Ganito ang buhay. Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Zebby na ngayon ay nasa Hong Kong. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, tawagin niyo na lang akong Zebby. Isa akong domestic helper dito sa Hong Kong. Masasabi kong maganda na ang buhay ko ngayon. Pero bago ko ito nakamit, marami akong pinagdaan ng hirap na gusto kong ibahagi sa mga nakikinig. Maaga akong naulila sa ama at nag-asawang muli ang nanay ko. Sunod-sunod ang kanilang naging anak. Kaya nung sinabi ng tita ko na titira na lang daw ako sa kanila ng asawa niya para pag-aralin, pumayag ako dahil gusto ko talagang makapagtapos ng pag-aaral. Dito ko uumpisahan ang aking kwento. Zebby, yung bilin ko sa'yo, huwag mong kalimutan. Hindi ko po kakalimutan, Chang. Mabuti kung ganun, nakakahiya sa asawa ko. Huwag kang mag-alala, Chang. Gagawin ko po lahat ang bilin nyo para walang masabi si Chong. Oo, dahil nakakahiya sa kanya. Tandaan mo, siya ang magpapaaral sa'yo. Chang, Huwag kang mag-alala. Pag natuloy akong mangibang bansa, tutulungan din kita. salamat po, Chang. Magpakabait ka, Zebby. Sundin mo lahat ang bilin namin para ganahan naman kaming magpaaral sa'yo. Opo, Chang. Pangako.
Hindi ko kayo bibigyan ng problema. Sebi, nasaan ang tiyang mo? Wala pa po, Chong. Baka gabihin daw po siyang umuwi. Ganun ba? Opo, Chong. O sige, ikaw na lang ang magmasahe sa akin. Hinubad na ni Chong Erding ang t-shirt niya. O sige, Sebi, masahiin mo ang likod ko. Chong? Sige na, huwag ka nang tumunganga pa dyan. Masahiin mo na ako. Oh, Sebi, bakit gising ka pa? Wala ka bang pasok bukas? Chang, yung kwan po, Ano yon, Sebi? Sabihin mo na. Gusto ko nang magpahinga. Pagod ako. Chang? Oh, nandyan ka na pala. Magpahinga ka na. Gabi na. Oo, Erding. Sandali lang. Oh, Sebi, ano yung sasabihin mo sa akin? Sabihin mo na, tinatawag na ako ng tiyong mo. Ha? Wala po. Wala po, Chang. Talagang hindi ko makalimutan kaninang minamasahe ko si Chong. Ang bastos niya. Huwag kang magtatangkang magsumbong sa tiyang mo, Sebi. Alalahanin mong ako ang nagpapaaral sa iyo. Gusto mo bang tumigil sa pag-aaral? Pues, kung ayaw mong tumigil sa pag-aaral, manahimik ka. Huwag na huwag mong sasabihin sa iba ang nangyayari sa bahay na ito. Maliwanag? Natakot ako sa ginawa sa akin ng asawa ng tiyang ko, Ate Emmy. Kaya simula noon, naging maingat na ako. Kung pwede lang, ayokong kami lang ang naiiwan sa bahay. Kaya gumagawa ako ng paraan kapag wala ang tiyang. Pero dumating ang pagkakataon na kinatatakutan ko dahil sa pangingibang bansa ni Chang. Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan, Sebi? Bakit niyo ginagawa sa akin ito, Chong? Pamangkin ako ng asawa niyo. Bakit niyo ako binaboy? Tumahimik ka nga. Anong binaboy ang pinagsasasabi mo? Ano ang tawag niyo sa
ginagawa niya sa akin? Huwag ka nang maarte, Sebi. Kami ang nagpapaaral sa iyo. Ako. Kami ang bumubuhay sa iyo. Kaya lahat ng utos ko, susundin mo. Hindi ako hayop para tratuhin niya ng ganito. Tao ako! Tao ako! Marami ka pang sinasabi. Ang tandaan mo, ayokong malaman ng ibang tao ang nangyayari sa loob ng bahay ko. Kaya huwag ka nang mag-isip na magsumbong. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa iyo kapag sinuway mo ang utos ko. Mas mabuti ng ganito. Sasama na lang ako uminom sa mga barkada ko. Total, wala namang silbi ang buhay ko. Hayop ang asawa ni Chang. Hayop si Chong Erding. Walang kasing sama. Pinamukha pa niya sa akin na pinag-aaral niya ako. Kaya pwede niyang gawin ang lahat ng gusto niya sa akin. Tingnan ko lang ngayon kung anong gagawin niya. Gagastusin ko sa barkada ang allowance na binibigay niya. Tingnan ko lang kung anong gagawin niya pag nalaman niyang hindi na ako pumapasok. Siya rin lang ang dahilan kung bakit ako nagkaganito. Kasalanan lahat ito ni Chong Erding. Sige, mag-inuman lang tayo. Huwag kayong mag-alala sa pambili. Marami akong pera. Wala naman akong masamang ginagawa, Chang. Anong wala? Hoy, Sebi. Sabi ng tiyong mo, madalas ka daw ginagabing umuuwi. Minsan pa nga daw, hindi ka na umuuwi. Minsan kasi, natutulog na ako sa bahay ng mga kagrupo ko pag gumagawa kami ng project. Delikado na kasing umuwi ng gabi. Hindi ganyan ang sinabi ni tiyong mo sa akin. Ha? Nagpapaligaw ka na raw, kaya ginagabi ka ng uwi. Hindi naman, Chang. Hindi totoo yan. Huwag ka nang magsinungaling, Sebi. Huwag mong gawing sinungaling ang tiyong mo. Chang, Hindi ko gusto ang ginagawa mo, Sebi. Kaya magbago ka kung ayaw mong tumigil sa pag-aaral. hayop talaga si Chong. Kung ano-ano ang sinasabi kay Chang Belen. Kung alam lang ni Chang ang ginagawa sa akin ng asawa niya. Kung alam lang niya. Ray, salamat ha. Andito ka kapag kailangan ko ng kausap. Huwag ka nang magpasalamat. Dahil pinangako ko sa sarili ko na andito akong lagi para sa iyo. Aalalayan kita. Ha? Pagkatapos mong sinabi sa akin ang pinagdaanan mo, hindi kita pwedeng pabayaan. Anong ibig mong sabihin, Ray? Tulad ng sinabi ko, dapat lang natratuhin kang tao. Dahil hindi ka naman hayop. Ray? Kilala mo na ako, Sebi. Wala akong itinago sa'yo. Alam mo na ang buong pagkatao ko. Ha? Panahon na para maiahon kita sa sitwasyon mo.
at sa kahayupang ginagawa ng tiyong mo sa'yo. Anong ibig mong sabihin, Ray? Hindi kita maintindihan. Mahal kita, Sebi. Sumama ka na sa akin. Lumayo ka na sa tiyong mo at sa kahayupang ginagawa niya sa'yo. Disinwebe ako nung nakilala ko si Ray, Ate Emmy. Iniligtas niya ako mula sa hayop na asawa ng aking tita. Nagsama kami, hinubog niya ang pagkatao ko. Dahil sa kanya, naranasan kong magmahal at mahalin. Tinuruan niya akong tumayo sa sarili kong mga paa. Lalo na't hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil nagrebelde ako. Ang masama nga lang, pamilyado si Ray, pero hindi ko na yon pinansin dahil ang mahalaga lang ay ang pagtrato niya sa akin bilang tao. Umabot ako sa edad na 23 kasama si Ray hanggang sa nangibang bansa kami at nagsimula na rin akong tumulong sa pamilya ko sa Pilipinas. Sebi, wala ka na atang itinitira sa sahod mo. Pinapadala mo na ata lahat sa Pilipinas. Alam mo namang sila ang dahilan ng pagsusumikap ko dito sa ibang bansa, Ray. Lahat gagawin ko para sa pamilya ko. Pero wag naman sanang lahat ipinapadala mo sa kanila. Magtira ka rin para sa sarili mo. Huwag kang mag-alala. Nagtitira naman ako para sa sarili ko. Dapat lang. Dahil ikaw ang nagpapakahirap dito. Oh, bakit kang humingiti? Masaya lang ako dahil nararamdaman ko ang pagmamahal mo sa akin. Sebi, Ikaw ang bumuo sa pagkatao ko. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko na alam kung ano ang mangyayari sa akin. Salamat, Ray. Mahal na mahal kita. Nasaan kaya si Ray? Kanina ko pa siya hinahanap. Lumabas kaya? Kung lumabas, gusto wala sana... Mahal na kasi kita. Siya ata ang nakikipag-usap sa cellphone sa likod nitong divider. Ito ang sinasabi ko sa'yo. Siya nga. Di bale, magkikita tayo sa day off ko. Hindi ko gusto ang pakikipagbulungan niya sa cellphone. Gusto. Teka nga. Ikaw ang parati kong naiisip. Kasi, mahal na mahal. Ibigay mo sa akin yan! Sebi, ibalik mo sa akin ang cellphone ko. Kung sino ka man, piliin mo ang nilalandi mo! Bakit mo binato ang cellphone ko, Sebi? Iyan ang dapat sa cellphone mo, Ray. Para matapos ang komunikasyon mo sa kung sino ang babaeng yan. Nakapagpadala na ako, Inay. Ilabas nyo na lang sa bangko para meron na kayong panggastos. Salamat, anak. Kailangan kasi ng mga kapatid mo. Alam ko po yan. Yung sinasabi ko sa kapatid ko, madaliin nyo siyang papuntahin dito para makapagtrabaho na.
Gusto talaga ng kapatid mong makapangibang bansa. Kaya inaayos niya ang mga papeles niya. Mabuti kung ganun, Nay. O sige po, tatawag na lang ako ulit. Bye! Kapag nakapunta na dito ang kapatid ko, may tutulong na sa akin para guminhawa ang buhay namin sa Pilipinas. May tumigil na sasakyan sa harapan ng bahay namin. Tingnan ko nga kung sino. Si Ray. Ang sweet nila ng kasama niyang babae. Palagi na lang ganito. Nagsasawa na ako. Kailangan ko nang magdesisyon. Sinabi ko naman sa'yo, Sebi. Kaibigan ko lang yung naghatid sa akin. Wala kaming relasyon. Hindi ako tanga, Ray. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, pero hindi ako mangmang. Alam ko ang ibig sabihin ng nakita ko. Sebi, Palagi na lang ganito. Simula nung nalaman ko na may karelasyon kang iba, iba-iba na ang nakikita kong kasama mo. Pagod na ako, Ray. anong ibig mong sabihin? Alam kong malaki ang utang na loob ko sa iyo. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit ako nakaahon mula sa kinalalagyan ko noon. Minahal kita, kahit alam kong pamilyado kang tao. Lumugar ako sa dapat kong kalagyan. Pero pagod na ako. Sebi, huwag naman ganyan. Huwag mong sayangin ang mahabang panahon na pinagsamahan natin. Gaya ng sinabi ko, Ray. Pagod na ako. Maghiwalay na tayo. Sebi, Bumalik ka na sa pamilya mo. Pero kung gusto mo pa rin makipagrelasyon sa iba, bahala ka na sa buhay mo. Masakit para sa akin ang magdesisyon sa mga sandaling yon, Ate Emmy. Pero pagod na ako sa sitwasyon namin ni Ray. Kaya nagdesisyon na akong makipaghiwalay sa kanya. Nagsumikap na lang ako para sa pamilya ko hanggang sa makapunta na rin dito sa ibang bansa ang kapatid ko. Siguro, nasagot na rin ang aking mga panalangin dahil nakilala ko si Daryl, ang lalaking tumanggap sa akin ng buong puso sa kabila ng pagtatapat ko sa kanya ng lahat ng pinagdaanan ko sa buhay. 2019 kami umuwi at nag-usap ang mga magulang ni Daryl at ang pamilya ko para ayusin ang kasal namin. Ngunit naantala ito dahil sa pandemya. Gayunpaman, hindi kami nagmamadali dahil alam namin na darating din ang tamang pagkakataon para sa aming dalawa. Maniwala ka man o hindi, pinatawad ko na ang asawa ng tiyang ko sa mga ginawa niya sa akin. Napatawad ko na rin si Ray na matagal kong nakarelasyon. At para sa mga tagapakinig na katulad ko na dumaranas ng kakaibang hamon sa buhay, ito ang masasabi ko. Huwag tayong susuko kahit anong klaseng problema ang dumating sa atin.
Lagi nating isipin na lahat ng problema may solusyon, lalo na at nandyan ang Panginoon na kaagapay natin sa lahat ng ating pinagdadaanan. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Zebby. Zebby, ang iyong karanasan ay puno ng pakikipagsapalaran at tunay na nakalulungkot. Pero masaya ako sa huling bahagi ng iyong karanasan dahil umani ka ng magandang kapalaran na katumbas ng maraming hirap at pasakit na iyong pinagdaanan. Ang hiwalayan mo si Ray ay isang indikasyon na handa ka na talagang mag-move on. Kaya nabiyayaan ka rin ng isa pang pag-ibig sa kabila ng mga pinagdaanan mo. Sana maging masaya ka at ng pamilyang mabubuo mo. Maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Rico na nasa Saudi Arabia. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Rico. Nandito ako ngayon sa Saudi Arabia dahil mapalad akong nagtagal dito matapos ang maraming pagsubok na siyang gusto kong ibahagi ngayon sa mga nakikinig. Una sa lahat, nais kong batiin ang mga masugid na tagapakinig ng inyong programa. Noong nakita ko ang programang ito sa YouTube, tila nanumbalik ako sa pagkabata. Ang programang ito kasi ang pinapakinggan ng lolo ko noong bata pa ako at nakikinig din ako. Sa totoo lang ate, noong teenager ako, nagsulat na ako at narinig ko na sa radyo ang karanasan ko. At ngayong bumalik na ang dramang ito, may libangan na naman ako at gusto kong muling magbahagi ng aking karanasan sa pamamagitan ng programa ninyo. Kung pinagbuti mo ang pag-aaral mo noong nasa abroad pa ako, nakatapos ka na sana ngayon, Rico. Ano ba naman kayo? Uungkatin nyo na naman yan. Kung hindi sana kayo naghiwalay ni Itay, hindi sana ganito ang buhay natin. Anak, alam mo naman kung bakit kami naghiwalay ng tatay mo. Nay, Nagpamilya ng iba nung nasa abroad ako at pinili niya ang pangalawang pamilya niya. Isa pa, maraming anak ang tatay mo sa pangalawang babae niya. Kaya hindi na ako kumibo dahil nakakaawa ang mga kapatid mo sa tatay mo. edi hindi ka na rin sana nakipag-asawa ulit. Lumaki sana ako sa puder mo at hindi sa puder ni na lolo. Rico anak, kahit lumuha pa ako ng dugo dahil sa paninisi mo sa akin, hindi na maibabalik ang lahat. Nangyari na. Isa pa, hindi naman kita pinabayaan, anak.
Ako naman ang nagbigay ng mga pangangailangan mo, hindi ba? Kaya parang awa mo na. Huwag mo na akong sisihin. Oh, eto, pera mo anak. Kunin mo na at mayroon pa akong aasikasuhin. Salamat, Nay. Sige, maiwan na kita dito. Sige po. Nakakasawa na ang ganito. Ang mabuti pa, i-text ko na lang yung kapatid ko sa ama. Hihingi ako sa kanya ng textmate para mayroon akong libangan. Buti naman at hindi ka busy ngayon, Len. At mabuti naman, sinagot mo ang tawag ko. Wala kasi akong ginagawa. Ikaw nga dyan eh. Dati-rati, pantext lang ang load mo. Ngayon, may patawag-tawag ka pa. Gusto ko lang kasi ng kausap, Len. Alam mo naman ang sitwasyon ko. Imposibleng hindi pa nasabi sa'yo ng kapatid ko sa ama. Oo. Nasabi na niya sa akin. Mabuti nga at maayos ang relasyon nyo kahit magkapatid lang kayo sa ama. Wala namang mabuting idudulot kung magalit ako sa kanila. Kagaya nga ng sinabi ni Inay, wala silang kasalanan sa nangyari. Kasi, maski si Inay, may anak na ring iba. Ganun pala. Buti naman at hindi ka galit sa akin kahit alam mong pamangkin ako ng kinakasama ng tatay mo. Bakit naman ako magagalit sa'yo? Nagpapasalamat pa nga ako dahil naging magkaibigan tayo. At salamat din sa kapatid ko sa ama dahil ikaw ang binigay niyang textmate ko. Ano bang gagawin mo sa martilyo, Rico? May gagawin kasi ako sa bahay, Tay. Kaya gusto kong humiram ng martilyo. Ang layo naman ng hihiraman mo. Napakalayo ng tinitirhan nyo dito ng lolo mo. Ba't dito ka pa manghihiram? Wala naman kasi akong mahiraman sa mga kapitbahay, Tay. Wala akong tools. Wala akong may papahiram sa'yo. Pero may ginamit kayo noon, di ba? Hindi sa akin yon. Hiniram ko lang kay Bayaw. Sa ama ni Len? Oo. Ang mabuti pa, pumunta ka na lang sa bahay nila, Len. Magkakilala naman kayo, di ba? Opo, Tay. Doon ka na lang humiram ng martilyo. Wala akong may pahihiram sa'yo. Eto na yung martilyong hinihiram mo, Rico. Salamat, Len. Napakatamis naman ng ngiti ni Len. Oh, bakit mo ako tinitingnan ng ganyan, Rico? Ha? Wala, Len. Pasensya ka na, ha? Dito pa ako nang hiram ng martilyo. Walang anuman. Oh, baka gusto mo munang magmerienda. Ay, nako. Nakakahiya naman sa mga magulang mo. Wala akong kasama ngayon dito sa bahay. Ha? Mag-isa lang ako. Ganun ba? Oo, Rico. May pinuntahan ng mga kasambahay ko. Baka bukas pa sila makabalik.
ko, Ate Emmy, na sa pagkakataong yon, may nangyari sa amin ng textmate ko kahit hindi kami magkarelasyon at hindi ko siya mahal. Nabuntis si Len. Nalaman ng kinakasama ng tatay ko na nabuntis ko ang pamangkin niya. At siya mismo ang nagsabi na panindigan ko daw ang nangyari sa amin ni Len. Dahil nahihiya ako sa aking ama, sinunod ko ang gusto ng aking madrasta. Kinausap ko ang nanay ko. Pero ang sabi niya, si tatay na daw ang gagastos para sa kasal namin. Dahil siya naman daw ang gumastos hanggang sa paglaki ko. At para lang makasal kami ni Len, nangutang kami, Ate Emmy. ₱10,000 ang nakuha nating pera sa kasal natin, Len. Kulang pang pambayad sa mga nagastos natin sa kasal. Ano ngayon? Alam nga namang pabayaan mo ako. Buntis na ako. Ha? Isa pa? Bakit Len, ba? pwede ba? Huwag ka naman sanang ganyang magsalita. Kagustuhan naman nating dalawang nangyari, di ba? At maninisi ka pa? Nakakainis. Tama na nga. Huwag na nating pag-awayan pa yan. Kakakasal lang natin. At isa pa, baka maapektuhan ng pinagbubuntis mo. Ikaw naman kasi. Kaya nga tama na eh. Ang mabuti pa, pang negosyo na lang natin itong pera. Baka sakaling lumago at may pambayad na tayo sa mga nautang natin. Ano pa naman? Wala pa rin nangyayari. Lalo pa tayong nabaon sa utang. Paano naman? Lahat ng 5, 6 at lending, inutangan mo na. Len, ginawa ko yun para magtuloy ang operasyon ng itinayo nating negosyo. Ang hirap nga, lalo tayong nabaon sa utang. Halos wala na tayong maisaing. Ang hirap ng buhay. Nakakainis. Len, mag-abroad ka kaya? Kahit mag-DH ka na lang. Mas makakamenos tayo kung ikaw ang mangingibang bansa. Mas malaki kasi ang gastos pag ako. Bakit ako ang uutusan mong mangibang bansa? Ikaw ang lalaki. Dapat ikaw ang bumuhay sa amin ng anak mo. Mas malaki nga ang gastos kapag ako ang pupunta. Ay hindi, ikaw ang lalaki. Ikaw ang dapat bumuhay sa aming mag-ina. Ano ka ba naman, Len? Parang wala kang pangarap sa buhay. Magtulungan naman tayong dalawa. Hoy, huwag kang magsalita ng ganyan, Rico. Kung ganyan ang gusto mo, di dapat nag-asawa ka ng babae na may pangarap sa buhay. Ano ba naman yung pananalita mo? O sige na nga, huwag na nating pag-usapan ang tungkol sa utang. Mag-impake ka na lang ng mga gamit natin. Ha? Bakit? Huwag ka nang magtanong. Sumunod ka na lang sa utos ko. Ilang buwan na kayong nandito sa Nueva Ecija, Rico. Pero hindi ka pa rin natutong magdulang. Uncle, Paano kayo mabubuhay kung ganyan? pagtiyagaan nyo na lang muna ako, Uncle. Wala na kasi kaming ibang mapupuntahan.
Talagang wala na kayong ibang mapupuntahan. Imposibleng makabalik pa kayo sa dating lugar nyo. E tinakbuhan nyo ang lahat ng utang nyo doon. Uncle? Ang akala mo siguro hindi ko alam. Nakakausap ko ang tatay mo. Ang sabi niya sa akin, ang inay mo ang pilit na sinisingil ng mga pinagkautangan nyo. Buti na lang at kahit papano, unti-unti na niyang nababayaran ng mga tinakbuhan niyong utang. Pagtiyagaan mong pag-aralan ang pagdudulang ng ginto. Nang sa gayon, umayos naman ang buhay niyong mag-asawa. Opo, Uncle. Pag-aaralan ko. Basta pagtiyagaan niyo po akong turuan. Len, bakit nag-iimpake ka ng gamit niyo ng anak natin? Walang mangyayari sa atin sa lugar na ito, Rico. Walang pinagbago ang buhay natin. Kung hindi dahil sa tiyuhin mo, baka namatay na tayo sa gutom. Len, ginagawa ko naman ang lahat. Nagtatrabaho ako. Sinusubukan ko namang pag-aralan kung ano ang hanap buhay nila dito. Pero hindi ka naman natututo. Nahahalata ko ang parang naiinis sa'yo ang tiyuhin mo dahil parang ang hirap mong matuto. Eh anong gusto mong mangyari? Alam mo namang suportado ako ni nanay hanggang paglaki ko nung nasa abroad pa siya. Kaya nga bukas na bukas din, uuwi na kami sa nanay ko. Para hindi na kami pabigat sa'yo dito. Ano? Pwede mo naman kaming pasyalan doon dahil alam mo naman kung saan ang lugar namin. Basta pabayaan mo na kaming makauwi sa nanay ko. Wala akong nagawa, Ate Emmy. Hindi ko napigilan si Len na umuwi sa kanila. Minsan isang beses na lang sa isang buwan ko nabibisita ang mag-ina ko. Depende din yan kung may pera ako. Gusto ko sanang mangibang bansa noon, pero wala naman akong malapitan para tulungan ako kahit para sa passport ko lang. Kaya para mabayaran ko ang mga gastusin at ang pang-passport ko, nag-alaga ako ng baboy. At nung naibenta ko, ginamit ko ito sa pagproseso ng mga papeles ko. Sa awa ng Diyos, natanggap ako dito sa Saudi bilang isang waiter. Pero wala pa akong isang taon dito, nabalitaan ko na may ibang boyfriend na si Len. Nasaktan ako sa nalaman ko, pero linakasan ko ang loob ko, lalo na't wala akong ebidensya. Hanggang sa natapos ko ang kontrata ko at nagbakasyon. Oh, hindi ko inaasahan na nakauwi ka na pala, iho. Opo, Mama. Napakabilis talaga ng panahon. Tingnan mo, tapos na pala ang kontrata mo. Opo. Tulog ang anak mo, napagod maglaro. Gusto mo bang gisingin ko? Huwag na po, Mama. Pabayaan niyong makatulog para makapagpahinga. Sandali lang, ikukuha kita ng maiinom. Mama, nasan po si Len? Ha? Si Len po. Nasan siya? Wala naman siya dito sa bahay niyo. Rico,
Talagang wala dito si Len. Ako na lang ang nag-aalaga sa anak nyo. Bakit po? Nasaan si Len? Nagtratrabaho siya sa bayan. Kaya doon na rin siya umuupa. Ano? Oo, Rico. Malapit lang kasi doon ang trabaho niya. Kaya wala siya dito sa bahay. Huwag kang masasaktan, anak. Hindi totoo ang sinabi ng biyenan mo. Anong ibig niyong sabihin, Tay? May ibang kinakasamang lalaki si Len. Ano? Yan ang totoo, Rico. Kung ganon, totoo pa lang nabalitaan ko nung nasa Saudi pa ako. Oo, anak. Tama lahat ng nalaman mo. Totoong may kinakasama na siyang iba. Ang balita ko nga buntis na rin si Len. Tay, matutulungan niyo ba ako? Gusto ko sanang makuha ang contact number ni Len. Bakit pa? Gusto ko po siyang makausap. Gusto ko na rin kasing pabinyagan ng anak namin. At gusto ko siyang imbitahan. Rico, Parang awa niyo na, Tay. Naniniwala akong may komunikasyon ang kinakasama mo kay Len. Dahil pamangkin niya ito. Kaya tulungan niyo po ako. Nagre-ring ang cellphone number na binigay ni Tay. Sana sagutin ito ni Len. Dahil gusto ko talaga siyang makausap. Hello? Len, si Rico ito. Rico? Parang awa mo na. Huwag mong putulin ang usapan natin. Hindi ka na rin lang makapagkakaila dahil alam ko na ang lahat. Pabibinyagan ko na ang anak natin na iniwan mo sa nanay mo. Dahil ikaw ang ina. Sana makadalo ka. Rico, pabinyagan mo na lang. Maski wala ako. Anong klase kang ina kung hindi ka dadalo sa binyag ng anak natin? Rico, Para sa anak natin, Len. Magpakita ka sa simbahan. Para sa anak natin. Sabi ni Len sa text niya, andito raw siya sa likuran ng simbahan dahil nahihiya siyang magpakita sa mga kakilala namin. Nasaan na kaya siya? Inaamin ko, namimiss ko rin si Len. Natutunan ko na siyang mahalin, lalo na nung nagkaroon na kami ng anak. Nasaan na kaya siya? Rico, Nasa likuran ko. Len, buntis ka? ito ang dahilan kung bakit ayokong dumalo sa binyag ng anak natin. Pero kinonsensya mo naman ako. Hindi ko lubos maisip na kaya mo pala akong lukuhin. Nagsakripisyo ako sa ibang bansa para sa atin. Patawarin mo ako, Rico. Patawarin mo ako. Napakasakit ng ginawa mong ito, Len. Ang sakit-sakit.
Nakaramdam ako ng kakaibang sakit, Ate Emmy. Pero wala akong magawa. Year 2015 nang bumalik ako dito sa Saudi. Minsan, tinawagan ko si Len at sinabi ko sa kanya na kung gusto niyang suportahan ko ang aming anak, kailangan niyang dalhin ito sa aking ina. Nung una, atubili si Len. Pero nung nagkaproblema sila ng lalaking sinamahan niya dahil may mga anak sila, pumayag siya at dinala ang anak namin sa nanay ko. Ngayon, dalaga na ang anak namin dahil 12 taong gulang na siya. At kahit nahihirapan ako dito sa ibang bansa, ipinagmamalaki kong sabihin na natutustusan ko ang lahat ng pangangailangan ng aking anak na kasama na ngayon ng aking ina. Akala ko hindi na ako magtitiwala sa ibang babae. Pero may nakilala akong kapwa OFW online at nagkaroon kami ng relasyon. Sa totoo lang, 2 taon na kaming magkarelasyon. At kahit nasa ibang bansa siya, ramdam ko ang pagiging totoo niya sa akin at ganun din ako sa kanya. Ngayon, pareho kaming nananalangin na matapos na sana ang pandemya para muli na kaming magkasama-sama. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Rico. Rico, una sa lahat, salamat sa pagbahagi ng iyong kwento. Ang buhay mo ay puno ng pagsubok. Pero masaya ako para sa iyo. Dahil sa kabila ng lahat ng pinagdaanan mo, natuto kang magtiyaga. Higit sa lahat, natuto kang tumayo sa sarili mong mga paa at hindi na umasa sa kahit sino. Sana maging masaya ang buhay mo kasama ng iyong anak sa bagong pag-ibig na dumating sa iyo. Muli, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok nakaranasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Aryan mula sa Isabela, ngunit kasalukuyang nagtatrabaho bilang OFW sa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Aries Girl dahil ito ang zodiac sign ko. Aries Girl, tatawagin na lang kitang Aryan at sana okay lang sa'yo ito. Ituloy nating basahin ang sulat ni Aryan. Kumusta kayong lahat dyan? Simula pagkabata ay nakahiligan ko ng makinig sa mga ganitong programa. At madalas akong maluha kapag may naririnig akong mga pangyayaring maihahalin tulad sa aking buhay. Gusto ko ring ibahagi ang nangyari sa buhay ko at ng asawa ko. Taong 2009 nang ipanganak ko ang kaisa-isang anak namin.
Ex-Taiwan ako noon, Ate Emmy. Umuwi ako dahil nagpakasal ako sa asawa ko at nanganak. Pagkatapos ng 1 taon at 4 na buwan, bumalik ako sa Taiwan dahil nagustuhan ko ang trabaho ko doon. Sisimulan kong magsalaysay 1 buwan bago mag-expire ang kontrata ko sa Taiwan. Miss ko na ang mag-ama ko at ang pamilya ko sa Pilipinas. Di bale, 1 buwan na lang, makakauwi na ako sa Pilipinas. Ha? Tumatawag si Alfred. Hello, Alfred. Arian, parang awa mo na. Umuwi ka agad. Ha? Bakit, Alfred? Anong nangyari? May nakitang impeksyon ng doktor ng anak natin. Anong impeksyon yan? Noong una, inakala nilang hernia lang ang nakita ng doktor sa kanang bahagi ng... alam mo nang ibig kong sabihin. Ano daw yun? Arian, bukol daw na may solid mass. Ano? Yan ang sabi nila. Kailangan daw operahan ng anak natin. Diyos ko. Kaya parang awa mo na, Arian. Umuwi ka na. Alam kong 1 buwan na lang ang kontrata mo dyan sa Taiwan. Pero kung pwede, umuwi ka na para sa anak natin. Sige, Alfred. Gagawan ko ng paraan. Uuwi ako agad. Nakakaawa ang anak natin. 3 taong gulang pa lang siya. Pero hirap na siya. Arian, Masyado pa siyang bata para dumanas ng ganitong hirap. Ang dami na nilang tinuturok sa kanya. Naawa na ako sa anak ko. Sana ako na lang ang dumana sa paghihirap niya. Ako na lang sana. pareho lang tayo ng nararamdaman, Arian. Pero pinipilit kong maging matatag. Hindi lang para sa anak natin, kundi para na din sa'yo. Alfred! Kaya parang awa mo na. Maging matatag ka para sa anak natin. Para sa pamilya natin. Manalangin tayo. Alam kong hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ililigtas niya ang anak natin sa panganib. Hindi tayo mabibigo. Kumapit tayo sa Diyos. Tapos na ang clearance ng anak natin. Ooperahan na siya. Kaya manalangin tayo, Arian. Kailangan nating hintayin ang resulta ng biopsy sa bukol na tinanggal sa inyong anak. Doktor, Doktor, gaano katagal natin malalaman ang resulta? oo nga, Dok. Yan ang hindi ko masabi. Maybe a couple of weeks.
Ipapadala pa kasi namin ang biopsy sa Maynila. Dok, Pero doktor, gagaling na ba ang anak namin? Mister, hindi ko pa masasabi sa iyo. Dahil pagkatapos ng biopsy, saka lang natin malalaman kung ang tinanggal sa anak ninyo ay cancerous. Diyos ko. Ngunit gaya ng payo namin sa aming mga pasyente, maaari kayong humingi ng pangalawang opinyon kapag lumabas na ang resulta ng biopsy. Arian, tulog na ang anak natin. Magpahinga ka na rin. Baka kung ano pa ang mangyari sa'yo. Hayaan mo lang ako, Alfred. Gusto kong alagaan ang anak natin. Dito lang ako sa tabi niya. Arian, Natatakot ako, Alfred. Baka mawala ang anak natin. Arian, pwede ba? Huwag mong sabihin yan. Ayoko yung mga sinasabi mo ngayon. Please. Hindi ko mapigilan ang sarili ko, Alfred. Iniisip ko ito. Hindi ko mapigilan ang sarili kong mag-isip ng negatibo. Please, Arian. Huwag ka sanang magsalita ng ganyan. Tulad ng sinabi ko, ayoko yung mga sinasabi mo ngayon. Magtiwala tayo sa Diyos. Hindi niya pababayaan ang anak natin. Hindi ko mapigilan ang sarili ko noon, Ate Emmy. Walang oras na hindi ko inalagaan ang anak ko dahil nag-aalala ako sa kalagayan niya. Ang aking asawa at ako ay nagdarasal na sana normal ang lahat para magkaroon ng maayos na buhay ang aming anak. Nang dumating ang resulta ng biopsy, doon nagsimula ang kalbaryo namin dahil cancerous ang bukol na tinanggal sa aking anak. At ang masakit, wala pang 1 taon matapos ang kanyang surgery, ganitong muli ang nangyari. Arian, anong nangyari? Pumunta agad ako dito sa ospital nang malaman ko kay nanay na dinala mo ang anak natin dito. Ang anak natin, Alfred, may malubha na naman siyang nararamdaman. Ano? Namimilipit siya sa sakit ng tiyan, kaya sinugod ko siya agad sa ospital. Ano raw ang dahilan? Kumusta ang anak natin? Inaasikaso pa siya ng doktor. Alfred, natatakot ako. Baka kung anong mangyari sa anak natin. Arian, please. Huwag kang mag-alala. Ang mabuti pa, hintayin natin ang doktor na tumingin sa kanya.
Kinalulungkot ko, Mrs. Pero may iba na namang tumor na tumubo sa tiyan ng anak niyo. Ano? Diyos ko. Yan ang natuklasan namin. At kung cancerous ang unang tumor na natanggal sa kanya, siguradong ganon din ang tumor sa tiyan niya ngayon. Doktor, ano pong gagawin namin? Tulungan niyo po kami. Mrs., kung may tiwala ka sa akin, ganito ang payo ko. Pinakamagandang pumunta na lang kayo sa PGH. Mas mabuti doon dahil may libreng lugar para makonfine ang anak nyo. At maraming espesyalista doon. Maraming mag-aalaga sa anak nyo. Doktor, Kailangan na kasing mag-chemotherapy ang anak nyo. Dalhin nyo na lang siya doon as soon as possible. sige Dok. Susundin namin ang payo mo. Dadalhin namin ang anak namin sa PGH. Magpakatatag ka. Kaya mo yan, anak. Diyos ko, Huwag mo kaming iwan, anak. tulungan niyo kami. Pasensya ka na lang. Kailangan naming dalhin ang anak namin sa PGH. Kaya mo yan, anak. Alas 12 pa lang ng hating gabi. Kaya mo yan. Naghihintay na kami ng masasakyan na bus. Nandito lang Pero si anong tatay. oras na? Alas 3 na ng madaling araw. Iniiwan Wala ka pa namin. rin. Diyos ko. Ka namin pababayaan. Maawa ka sa amin, Diyos ko. Sana makasakay na kami. Nandito lang si tatay. Maawa ka sa anak namin. Namin pababayaan ng Please, tatay. Diyos ko. Lumaban ka, anak, ha? Panginoon ko. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Lumaban ka, ha? Alfred, ngayong tapos na ang chemo ng anak natin sa Maynila, ano na ang plano mo? Pinakamainam siguro kung lilipat tayo ng Dr. Arian. Hindi bale. Maraming doktor dito sa Isabela. Pero private yun. Kaya ba natin? Kahit private, dito na lang tayo sa Isabela. Mas mabuti dito. Dahil pagkatapos ng chemo ng anak natin, makakauwi na agad tayo at makakapagpahinga. Paano ang gastos natin? Arian, please. Huwag nating isipin ang gastos. Yung lupang sinasaka ko, lahat ng ari-arian natin. Ipon natin. Gagamitin natin lahat. Ang mahalaga, gumaling ang anak natin. Alfred. Huwag kang umiyak, Arian. Kasama mo ako sa pagsubok na ito. At bilang magulang, dapat nating ibigay ang lahat para sa anak natin. Kahit maubos pa ang lahat ng ari-arian natin, ang mahalaga, gumaling ang anak natin. Yan ang tandaan mo, Arian. Ginawa namin ang lahat para sa anak namin, Ate Emmy.
Kinailangan ko pang pumila ng madaling araw para makahingi lang ng tulong pinansyal. Lahat ng pwede kong mapuntahan, makahingi lang ng tulong, pinuntahan ko, Ate Emmy. Dito man sa Isabela o maging sa Maynila, hindi ako napagod. Tiniis namin ng asawa ko ang lahat. Sinubukan ng anak namin na mag-aral. Pero kapag nagpakimo siya, kailangan naming hintayin na lumakas siya bago siya makapasok. Pero nung last session ng chemo niya, hindi na kinaya ng katawan niya. Almost 2 weeks kami sa ospital. Hindi makakain ang anak ko. Nagkaroon siya ng komplikasyon at lahat ng blood chem niya ay bumagsak. Kahit gabi, pumunta ako sa Veterans Hospital para lang kumuha ng platelet. Halos 20 oras ako sa biyahe. Balikan, Ate Emmy, para lang kunin ang platelet na kailangan ng anak ko. Kinaumagahan, kinausap kami ng kanyang doktor. Mr., Mrs., gusto ko kayong makausap ng masinsinan. Ano po yun, Doc? Dok, kumusta ang anak namin? Napakahina na ng katawan ng bata. I'm sorry to say, pero 50-50 ang chance niyang mabuhay. Ano? Diyos ko. Dok, wala na bang ibang paraan? Sabihin niyong mabubuhay pa ang anak namin. Nanay din ako. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero ayokong magsinungaling. Dahil ang totoo, naaawa na ako sa bata. Nakakaawa ang anak mo. Diyos ko. Nakikita rin namin ang kalagayan ng anak namin, Doktor. Nakakaawa na talaga siya. Kaya diniretsa ko na kayo. Pero pwede pa rin kayo mag-second opinion sa ibang specialist. Feel free to do so. Lalo na pagdating sa buhay ng anak nyo. Sige, Mr. Mrs. Maiwan ko muna kayo. Diyos ko, Alfred, ang anak natin. Arian, kailangan na nating magdesisyon. Tama ang doktor. Nakakaawa na ang anak natin. Halos hindi ko na makayanang tignan ang mukha niya. Ano ang desisyon mo para sa anak natin? Iyon na rin ang desisyon ko, Alfred. Dahil tulad mo, hindi ko na rin kayang tingnan ang anak natin. Arian, simula nung umuwi tayo kagabi, buhat-buhat mo na ang anak natin. Hindi ka ba nangangalay? Hindi, Alfred. Hindi ako mapapagod buhati ng anak natin. Hayaan mong ipadama ko sa kanya ang pagpapahalaga ng isang ina. Dahil baka hindi ko na ito magagawa kailanman.
Arian, Iisa lang ang anak natin, Alfred. Mahal na mahal natin ang anak natin. Dahil kinumpleto niya ang pamilyang nabuo natin. Kaya sana, huwag mo akong pigilan sa ginagawa ko ngayon. Arian, hindi kita pipigilan na gawin yan para sa kanya. Sasamahan kita, Arian. Dahil tulad mo, mahal na mahal ko ang anak natin. Lubos-lubusin na nating ipadama sa kanya ang pagmamahal natin. Arian? Alfred! Hindi na humihinga ang anak natin, Arian. Wala na ang anak natin. Iniwan na tayo ng nag-iisang anak natin, Alfred. Wala na siya. Arian, anak. Ginawa nyo ng asawa mong si Alfred ang lahat ng makakaya nyo para sa apo ko. Alam ng lahat ng nakakakilala sa atin kung gaano kahirap ang sakripisyo nyong mag-asawa para sa apo ko. Itay, Marahil talagang hanggang doon na lang ang buhay niya, anak. At kung ano man ang dahilan, yan ang hindi natin alam. nakakalungkot lang, Itay. Ginawa namin lahat para sa anak namin. Pero nawala pa rin siya. At yun ang nakakalungkot. Arian, Pero alam ko, makakaya namin ito ni Alfred. Dahil habang buhay, mananatili sa puso't isipan namin ang alaala ng aming anak. isang buwan na ang nakalipas simula nung inilibing ang anak natin, Arian. Alam kong katulad ko, nagdadalamhati ka pa rin. Hindi ko itinatanggi, Alfred. Tandaan mong nandito lang ako. Tayo ang magulang niya. Kung ano ang nararamdaman mo, ganon din ako. Alfred, sana payagan mo ako. Arian, Gusto ko ulit mang ibang bansa. Baka mas madali akong makalimot kapag naging abala ako sa trabaho ko. At isa pa, para makaipon at mabayaran ang mga nagastos natin noon para sa anak natin. At nang makabangon tayong muli. hindi kita pipigilan, Arian. Susuportahan kita. Kung sa tingin mo, mas madali kang makalimot kapag nang ibang bansa ka,
Papayag ako. Salamat, Alfred. Maraming salamat. Anim na taong gulang nang pumanaw ang anak namin, Ate Emmy. Pareho kaming nakaramdam ng asawa ko ng sakit na para sa akin ay walang kapantay. Dahil sabi nga ng iba, dapat anak ang maglilibing sa magulang, hindi magulang ang maglilibing sa anak. Ngunit hindi natin mapipigilan ang mga pangyayari sa ating buhay. Ngayon, almost 7 years na kaming LDR ng asawa ko. Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas, pero dahil sa sitwasyon ngayon, ay hindi ko ito magawa. Ikinagagalak ko ring sabihin na nabayaran na namin ang aming pagkakautang at nagawa na rin naming tubusin ang mga ari-arian namin dahil yon ang tanging alaala ng aming nawalang anak na itinuturing naming anghel. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Arian. Arian, nakakalungkot ang iyong karanasan. Sa katunayan, habang ginagawan namin ito ng script, ay nakakaramdam din kami ng lungkot. Dahil hindi basta-basta ang naging karanasan niyong mag-asawa, lalo na ang bahaging may kinalaman sa namayapa mong anak. Pero tama ka, hindi natin mapipigilan ang mga darating na pangyayari sa ating buhay. Kaya wala tayong magagawa kung hindi ang maging matatag sa pagharap sa anumang pangyayaring darating sa atin. Sana sa kabila ng mapait mong nakaraan ay manatili ang pananalig at tiwala mo sa lumikha at makamtan mo na rin ang kaligayahang nakalaan para sa inyong mag-asawa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan. Bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Jam mula sa Nueva Vizcaya. Siya ay kasalukuyang OFW sa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Jam. Andito ako ngayon sa Hong Kong. Noong ako'y nasa Pilipinas pa, pakikinig sa programa sa radyo ang libangan ko.
Nais ko ring ibahagi sa programa nyo ang aking karanasan. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano sisimulan ang pagsasalaysay, kaya medyo magulo ang sulat ko. Pero batid kong kaya nyo itong ayusin. Sana lamang po ay mabigyan ng pagkakataong maisadula ang aking karanasan. Anong nangyari, anak? Bakit ganyan ang itsura mong dumating dito sa bahay? Nagkita kami ng hipag kong si Ate Viring. Oh, bakit yung kapatid ni Eddie? Anong ginawa niya sa'yo? Puro siya salita, Itay. Wala na raw pag-asang gumanda ang buhay namin ni Eddie. Umaasa na lang daw kami sa mga tulong sa amin. At kung ano-ano pa ang sinabi niya. Bakit naman ganon ang hipag mo? Bakit ganon siya magsalita? Hindi ba niya alam na kapatid niya ang dapat sisihin kung bakit ganyan ang buhay niyo? Tay, Dapat, sinabi mo sa kanya na ang kapatid niya ang kausapin niya dahil siya ang lalaki at siya dapat ang bumuhay sa inyong pamilya. ayokong makipagtalo, Itay. Kaya hindi na ako umimik. Natatakot ako sa anumang mangyari pag sumagot pa ako. Kung sa bagay, yung asawa mo, nasan na naman siya? Ewan ko, Itay. Simula nung umalis siya, hindi na umuwi. Talagang walang alam ang asawa mo. Siya ang dahilan kung bakit hindi kayo makaahon sa hirap. Wala siyang pangarap sa buhay. Kawawa naman ang dalawang apo ko. Hayaan mo na lang yung kapatid ko. Huwag mo na silang pansinin. Alam mo naman ang ugali nila. Iniisip lang kita, Eddie. Sobra-sobra na ang ginagawa nila sa'yo. Wala tayong magagawa, Jam. At isa pa, tama naman sila. Mahirap lang ang buhay natin. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, para kumilos ka. Para hindi ka nila minamaliit. Sobra-sobra na ang ginagawa nila sa'yo. Buti naman sana kung ikaw ang nakakarinig ng mga masakit na salita, hindi ako. Ano ka ba? Sinabi ko na nga huwag mo na silang pansinin, di ba? Parang wala kang balak gawin. Para hindi ka nila minamaliit, hayaan mo akong mag-abroad. Ano? Mangingibang bansa ka? Paano naman kami ng dalawa nating anak? Ako muna ang maghahanap buhay para sa ating pamilya. Ikaw na muna ang bahala sa mga bata. Kung ganon, ayos na ang lahat ng papeles mo, anak. Opo, Itay. Pupunta na ako ng Singapore. Mag-iingat ka doon. Tandaan mo na malayo kaming pamilya mo. Walang tutulong sa iyo pag may nangyari. Manalangin ka lagi, anak. Opo, Itay. Lagi kong tatandaan ang mga bilin nyo. Mabuti naman at pinayagan ka ni Eddie. Parang ayaw niya nung una, pero pinaliwanag ko sa kanya na mangingibang bansa ako para sa amin. Kaya pumayag din siya. Kawawa naman ang mga apo kong maiiwan. Nandyan naman ang ama nila. At kaya din ako pumunta dito para ihabilin ko sila sa inyo, Itay. Baka mapabayaan sila ni Eddie. Huwag kang mag-alala, anak. Madalas akong bibisita sa kanila. Salamat, Itay.
Eddie, 1 taon pa lang ako dito sa Singapore. Pero gusto mo na akong umuwi? Ano ka ba naman, Jam? Hindi mo ba maintindihan? Sinabi ko naman sa'yo kung bakit gusto kong umuwi ka, di ba? Nahihirapan na kaming mag-aama dito. Miss ka na namin. Sa tingin mo ba, hindi ko kayo namimiss? Gusto ko rin na nandyan ako sa tabi nyo. Pero kailangan kong magtrabaho dito para makaahon tayo sa kahirapan. Basta umuwi ka na. Kung hindi, hindi mo na kami aabutan dito. Ha? Anong ibig mong sabihin, Eddie? Ilalayo ko ang mga anak natin kung hindi ka pa uuwi. Itatago ko sila. Ano? Wala akong nagawa noon, Ate Emmy. Napilitan akong umuwi kahit 1 taon pa lang ako sa Singapore. Dahil natakot ako sa banta ni Eddie na ilalayo niya ang mga anak namin. Sa pag-uwi ko sa Pilipinas, nadagdagan pa ang mga anak namin. Naging 3, pero hindi pa rin nagbabago ang kalagayan namin sa buhay. Higit sa lahat, ang pang-aapi sa amin ng iba, lalo na ng partido ni Eddie. Doon ko naisip na mangibang bansa na lang kaming mag-asawa. At pareho kaming pinalad na makapunta sa Saudi. Nagtulungan kami sa Saudi, kaya unti-unti kaming nakaahon sa hirap. Lalo na't mabait ang naging amo namin. Hanggang sa nabuntis ako sa Saudi taong 2018. Noong 7 months pregnant na ako, nagdesisyon akong umuwi ng Pilipinas at nangako naman ang asawa ko na susunod siyang uuwi. Tuwang-tuwa ang mga apo ko, ha? Ano ba ang dahilan, Jam? June 22 na ngayon, Itay. Ngayon ang flight ni Eddie pauwi ng Pilipinas. Bukas ng umaga, siguradong darating na siya. Ah, ganun ba? Eh di mabuti. Para andito siya pag nanganak ka. Oo nga, Itay. 2 buwan na lang, manganganak ka na. 7 buwan ka ng buntis, hindi ba? Opo, ipapanganak ko na ang pang-4 ninyong apo. Mabuti na lang at kahit umuwi ka na dito sa Pilipinas, pwede ka pa rin magtrabaho. Kaya nga nagpakabit ako ng internet, Itay. Dahil gusto kong kumita kahit na ganito ang kalagayan ko. Mabuti naman. Kahit nandito ka lang sa bahay nyo, kumikita ka pa rin. Totoo yan, Itay. Bumalik kayo dito bukas, ha? Siguradong may pasalubong si Eddie para sa inyo. Anak, 24 na ng Hunyo, pero wala pa rin ang asawa mo. Oo nga, Itay. Nag-aalala na ako. Hindi ko rin siya makontak. Ano na kayang nangyari sa kanya? Hindi ko po alam. Tumawag ako sa amo namin sa Saudi kagabi. Umuwi na raw si Eddie. Kung umuwi na siya, nasaan siya? Sabi mo, uuwi siya ng madaling araw ng 23. Pero wala siya. Itay. Yung mga apo ko, pagod nang naghihintay sa kanya. Oo nga, Itay. Pati ang panganay namin.
Tanong na ng tanong. Pero hindi ko alam ang isasagot ko. Dahil hindi ko alam kung nasaan ang ama nila. Ano pa naman yan? Akala ko maayos na ang lahat. Ano na naman kayang problema ito? Itay, Siya nga pala, pupunta ako ng bayan. Baka maipapabili ka. hindi ko alam kung ano ang mga kailangan namin dito sa bahay, Itay. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Bumili na lang kayo ng pagkain ng mga bata. Sorry, Jam. Hindi kita natawagan. Jam, Alam mong nag-aalala ako. Akala ko may nangyari ng masama sa'yo. Pero sa ganyang kilos mo, halatang may kasalanan ka. Jam, anong kasalanan ang sinasabi mo? Ano naman ang magiging kasalanan ko sa'yo? Hindi mo maitatanggi, Eddie. Kilala kita. Sabihin mo sa akin, saan ka galing? Bakit ngayon ka lang dumating? Nung 22 ka pa galing ng Saudi? Ganito kasi, Jam. Dumiretso ako sa kinaroroonan ng kaibigan ko para ihatid ang mga padala para sa kanya. Dahil matagal na kaming hindi nagkita, namalagi muna ako doon bago ako umuwi. Sinong kaibigan mo? Taga saan? Ha? Tinatanong kita. Sinong kaibigan mo at taga saan? Tinatanong ko kung sino ang kaibigan mo. Bakit hindi ka makasagot? Ano kasi? Taga Isabela. Oo, taga Isabela ang kaibigan ko. Ano? Hindi na nga dumating ang asawa mo sa eksaktong petsa. Pagkatapos ng 2 araw na pananatili rito, bigla na lang umalis ng walang paalam? Tay, Anong nangyayari kay Eddie? Saan siya pumunta? malaki ang hinala ko na pumunta siya sa babae niya, Itay. Ano? May babae siya. Paano mo nalaman? May nakita akong Google account sa bagahe niya. Nag-search ako sa internet. At nakita kong babae pala ang may-ari ng account. Taga Isabela. Ano ba naman yan, Jam? Bakit ganyan ang ginagawa ng asawa mo? Bakit? Tay, pakiusap. Bahala muna kayo sa mga anak ko. Pupunta ako sa Isabela. Ano? Pero 7 buwan ka ng buntis. Baka kung anong mangyari sa'yo. Kaya ko, Itay. Pupuntahan ko ang asawa ko. Kahit buntis ako, bumiyahe ako sa Isabela, Ate Emmy. Nung nakita ko si Eddie, ginawa ko ang lahat
para maiuwi ko siya. Pero makalipas ang 2 araw, nagawa nilang tumakas ng babae niya. Dahil siguro sa mga nangyari, na ospital ang pangatlong anak ko. Linagnat din ako, pero wala akong magawa kundi bantayan ang anak ko sa ospital at ipaubaya sa tatay ko ang pag-aasikaso sa mga kapatid niya. Naawa ako sa sarili ko noong mga sandaling yon dahil may sakit at buntis ako. Pero kailangan kong bantayan ang anak ko sa ospital. Halos hindi na ako makatayo noon, pero kinailangan kong maging matatag. At sa awa ng Panginoon, nalampasan namin ang pagsubok na iyon. Sino itong tumatawag? Numero lang ang nakikita ko. Sagutin ko nga. Hello? Ako ito, Jam. Ha? Eddie? Ako nga. Patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko ang ginawa ko. Ha? Patawarin mo ako, Jam. Nagkamali ako. Patawarin mo ako. Jam, gusto kong magsama ulit tayo. Gusto ko nang bumalik sa inyo. Ha? Gusto ko nang umuwi sa inyo. Miss na miss ko na ang mga bata. Nagsisisi ako sa ginawa ko. Nandito lang kami ng mga bata, Eddie. Alam mo kung saan kami hahanapin. Salamat, Jam. Salamat. Gusto ko na talagang umuwi. Pero, nasa malayo kasi ako. Nakakahiya mang sabihin. Pero wala akong pamasahe pa uwi. Ha? Please, Jam. Patalhan mo ako ng pamasahe ko pa uwi. Miss na kita. Miss ko na kayo ng mga bata. Maawa ka sana sa akin. Gusto ko na kayong makita. Sige. Sabihin mo sa akin ang lahat ng detalye para makapagpadala ako ng pera. Kabuanan mo na, pero hindi pa rin dumarating ang asawa mo. Akala ko ba uuwi na siya, kaya pinadalhan mo ng pamasahe. Tay, Bakit wala pa rin hanggang ngayon? Ang totoo, Itay, may ipinarating na impormasyon sa akin ang isang taong nakilala ko sa Isabela nung pumunta ako para sundan ang aking asawa. Ano daw yon, Jam? Nag-text siya sa akin na si Eddie at ang babae niya namili daw ng mga gamit doon. Ano? Iyan ang impormasyong nalaman ko, Itay. Kaya sigurado ako, yung perang pinadala ko sa kanya para sa pamasahe niya pauwi sa amin ng mga anak niya, ginastos lang nila ng babae niya. Napakawalang hiya talaga ng lalaki yun. Wala talaga. Ay, mga anak na yata ako. Ano? Nararamdaman kong mga anak na ako, Itay. Kung ganun, kailangang dalhin na kita sa ospital, anak. Halika, sasamahan kita.
Manghingibang bansa ka ulit, Jam? Opo, itay. Uumpisahan ko ng mag-apply para makapunta ako sa Hong Kong. Pero anak, 2 buwan pa lang ang lumipas mula nung nanganak ka. Alam ko po yan. Pero kung hindi ako kikilos, kawawa kaming mag-iina. Anak, Please, itay. Ikaw lang ang inaasahan kong makatutulong at iintindi sa akin dahil wala akong maaasahan sa partido ni Eddie. alangan namang pababayaan ko ang mga apo ko. Salamat sa pag-iintindi sa akin, itay. Kaya hindi ko rin pinag-breastfeed ang bunso ko para hindi siya masanay. Ano ba naman itong nangyayari sa iyo, anak? Wala akong magagawa, itay. Kailangan kong magsumikap na pumunta ng Hong Kong para sa mga anak ko. Ginagawa ni Eddie dyan, itay? Babalik na raw siya sa inyo. Napag-usapan niyo na raw ito. Hindi ako pumayag. Ang kapal ng mukha niya. Jam, anak. Totoong tumawag siya sa akin. Pero, alam niyo ba na gusto niyang tulungan ko sila ng babae niya na makabayad sa mga utang nila? Saka daw siya babalik sa amin? Ano? Yan ang totoo, itay. Kaya hindi na ako pumayag na bumalik siya sa amin ng mga anak ko. Pagod na ako sa mga panlulokong ginawa niya sa akin. Kaya ako na mismo ang nagsabing hindi na siya makakabalik sa amin. Kaya huwag kayong maniwala sa anumang sasabihin niya. Ang mabuti pa, paalisin niyo siya dyan. Huwag niyo siyang palapitin sa mga anak ko. Isuplong niyo siya sa mga pulis kung kinakailangan. Paalisin niyo siya dyan, itay! Ngayon, Ate Emmy, mag-isa na lang akong sumusuporta sa 4 kong anak sa pagiging OFW dito sa Hong Kong. Nakarating din sa akin ang balitang nabaon sa utang ang asawa ko at ang babae niya. Malamang nakarma na sila sa ginawa nila sa akin, sabi ko sa sarili ko. Kahit na hindi pa kami lubusang nakakaahon sa kahirapan, masaya pa rin kami, ate. Lalo na ako, dahil nabawasan na ang problema at kalungkutan kong dulot ni Eddie. Nag-expire ang kontrata ko, ate, pero nag-renew ulit ako dahil mababait din ang mga amo ko at mahirap pa ring umuwi dahil maraming proseso ang dapat pagdaanan dahil sa pandemic. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Jam. Salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong kwento, Jam. Sa totoo lang, nanggigigil ako sa ginawa ng asawa mo. Akalain mo ba naman, gusto niyang bumalik sa inyo, pero sa kondisyong tutulungan mo silang makapagbayad ng utang nila ng babae niya? Pambihira, hindi ba?
Pero gaya ng sinabi mo sa akin, marahil ay inaani na nila ang bunga ng kanilang masamang gawain. At ikaw, batid kong aanihin mo rin ang mabuting bunga ng iyong sakripisyo kasama ng iyong mga anak. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan.